Ay mga kanuli magandang araw. Uh, kwentuhan lang po tayo no based, based sa ano sa aking or sa aming nararanasan no. At Ayun nga ay balik na naw lang Dumating no? nga sa point na si Utol ay hospital tapos na yung kanyang radiation pahinga ng isang linggo tapos uh, -ano na siya chemo ano puli ay makayanan niya yung chemo no gusto ko lang mag-share no at dahil iba-iba naman tayo ng mga naranasan no sa amin first time namin to at marami akong nababasa sa comment section na ganyan din daw yung sakit ng kanilang asawa, kapatid, uh, magulang. So, nakakapulot ako ng or kami ng mga idea. At bago yan, ay gusto ko munang pasalamatan ang lahat ng sulid at nagmamahal kay Kuya Noli. No? Hindi ko man sila maisa-isa, alam na nila yon ang mga tumutulong. No? Uh, bagamat uh, kung talagang wala sila ay talagang siguro ay sobrang maihirapan kami. At kumbaga kagaya nung aircon, mahal talaga siya. No? At buti na lang may nag-sponsor na ang sabi nila, Kuya Noli dagdagan mo na lang. Yan kagaya ng wheelchair no at may nagpapaabot din ng yan pang allowance nila ganun so maraming maraming salamat po talaga sabi ko nga kung talagang wala sila yung mga sulit ni Kuya Noli ay talagang sobrang mahihirapan si Kuya Noli no sa mga pang araw-araw at iba pa so ang gusto ko lang i-share mga ka ay ano ah uh, yung ganitong pangyayari pala uh, sabi ko nga first time namin itong maranasan para kang nag-aalaga rin ng ano ng sanggol no na bata ayan uh, although ang nag-aalaga talaga si Bayaw si Mama sa yung isa kong kapatid para ka kung nag-aalaga ng sanggol na ayun kailangan palitan ng diaper no ano yun, ng gatas no prutas at iba pang pangangailangan uh, gusto niya lagi siyang merong kausap may katabi at um, mm, ang hirap mag-share mga kanuli. Sinishare ko lang no kasi para at least ay kung naman ano sana hindi no hindi na, hindi dumating sa inyo hindi niyo to maranasan na gayong pagkakataon no. At ang ganito palang lang sitwasyon ay mahati ang utak mo no. Mahati ang focus mo sa lalong-lalo sa pagtatrabaho no. At akala ko noon yung pagbablog Uh, napadpad nga tayo sa pag-charity akala ko nun ay masaya lang magbablog ka lang, iikot-ikot ka kung saan may makita ka mga tanawin at kung saan ka mapadpad mag edit ka, mag upload ka happy lang uh, dahil iba-ibang tao ang makasalamuha mo no? uh, yun nga pag ito palang pagkakataon ay mahati talaga yung ano mo yung focus mo or goal mo sa sa pagbablog mga priority meron kang mga priority na mababago mababago ang ang priority mo or yung future plan mo ah uh, bawa yung future plan mo ay nakakasana bahagya so medyo malilis siya kasi eh, mapupunta or marireverse doon sa kung saan ka pupwedeng mag no? sabi ko nga akala ko vlog lang, no? Pero pagka dumating pala sa iyo yung point na ganito, ay mahahati talaga ang focus mo. At salamat. Salamat ako sa misis ko sa mga anak ko dahil sa nauunawaan nila, no? So nung dumating din yung point na to kay Kaman, kay Kanoto, o, oh, di ba pinagdaanan niya rin yung ganito. Di ko lang masyadong matandaan kung ano yung naging sakit ng kanyang mama. No? Talagang noon hindi siya nakapagbablog. No? So ako kahit paano ay ginagawang ko ng paraan kahit yung mga simple-simpleng upload na lang ang aking inaano at least may may pumasok na revenue or sahod kasi mahirap na ano na yung pabayaan ko yung pagbablog ko no, na hindi ako magbablog kasi yun na talaga ang aking or ng team yun na yung talagang pangkabuhayan namin or dito na talaga kami nag-focus so salamat ako kahit na hindi mong kataasan ang views ko no may mga sulid na hindi nag-i-skip lang patalastas so yan po ang ginagamit ni Kuya Noli no sa mga pang araw-araw at marami pang mga uh, mga opcam na na hindi ko na kailangan sabihin yan ang mga aking mga ginagastos no so ang ngatong point pala ay unang-una ay manalig ka talaga sa Diyos magtiwala ka no ang kumbaga susukatin talaga ang kakayanan mo no kung hanggang saan ang iyong paniniwala at kung hanggang saan ang uh, syempre kayong kagaya ko lima kami magkakapatid no uh, hindi naman yun lahat uh, maganda ang buhay may kanya-kanyang pamilya na at uh, meron din kaming tatay no at kumbaga uh, meron pinalad sa amin meron din hindi no meron meron ano uh, yung iba magandang kabuhayan yung iba ay sakto lang no so hindi yan lahat-lahat ay kumbaga hindi ko naman inaano na babanggit ko lang no hindi yan lahat-lahat ay makakasuporta no kaya kailangan ng ang bawat isa yung pangunawa no pangunawa ng lahat lahat ng uh, membro ng family kasi number one ang financial no number one talaga yan sa ganitong ano uh, pangyayari yo bless lang napaka blessed lang kasi kami kaming magkakapatid ay hindi kami nagaanuhan hindi kami kung sino ang meron yun uh, hindi kami nag uobliga na ikaw, ikaw ganyan ikaw ganon ikaw ganyan ikaw ganto so excuse me lang hindi kami nag uobliga sa bawat isa yun ang kagandahan sa amin at uh, nauunawaan namin na kung sino ang meron, kung sino ang nakakaluwag, ayun ang alam niyo na, yun ang bibigay. No, so talagang ano, uh, kasi kung iba uh, baka umanting umantong pa sa pag-away-away, hindi pagkakaunawaan or ganun, no. At siyempre, ayan kagaya kay Bayaw, pagod din 'yan, no. Pagod din 'yan mula nung naospital si Utol, ayan nag-aasikaso siya doon sa kanya talaga yung ano, pag-aalaga niyan, alos wala rin tulog. Tapos dumating si Otol na isa. Yan palang ganyan mga kanuli ay hindi siya kaya. Hindi kaya ng isang taga-alaga lang or dalawa. Minsan nga tatlo pa sila eh, na nagaalaga. aalaga Ayan tol, kung mapanood mo yan tol, ito. hindi uh, ako sa'yo makapagsalita ng personal. Mayigit na lang siguro mapanood mo na lang to kasi si Otol may na ang loob iyakin pag may gusto kong sabihin. Nakasakta ah, na ganyan yung kanyang damdamin. Uh, ito lang to lang gusto ko sa inyo sabihin ano uh, kailangan mong lumaban kailangan mong tatagan ang iyong loob kailangan mong magpalakas uh, ikaw ang tutulong sa iyong sarili hindi kami ikaw ang tutulong sa iyo para uh, lakasan mo ang iyong loob hindi kami kumbaga support suporta lang kami kung ano ang mga pangangailangan kasi ikaw ang may dala ng iyong katawan ikaw ang nakakaramdam ng iyong katawan So kailangan mong labanan 'yan, labanan mo. Kailangan mong igalaw-galaw mo ang katawan mo, kung kaya mo pilitin mong maka lakad kahit kaunti. At uh, uh, talagang ano kasi yung binti niya, lumiit na yung binti. Yung ibang part ng kanyang katawan ay medyo lumiit na. Siguro dahil sa ano nung radiation. 'Yun, ang akin, no. Uh, gusto naming makita na ikaw mismo ay lumalaban no kasi uh, pag once na ikaw ay yung parang nanghihina hina ang kanang love how much more kami na yung ano yung nakakita no sa iyo no kaya lang hindi naman namin pwedeng ipakita sa iyo na ayan na nasasaktan din kami no sa yung, yung ganyan tahimik luluha <laughs> kaya ano yung uh, saludo rin ako doon sa mga mga nakaraan taon noon yung may mga pinagdaanan din ng mga ganito ganito pala ganito pala talaga no at sabi ko nga uh, how much more yung mga kababayan natin na wala talagang pambili ng gamot no at wala talagang pamasahi papunta sa ospital at kung naaalala ko di ko na matandaan kung sino yon meron akong na-vlog na hindi ko na maalala kung sino yun ang sabi niya uh, na namatay na lang si mama sa harapan ko kasi wala kaming pera wala kaming panggastos uh, so in point uh, mahirap pala talaga no? lalung uh, lalong lalo na doon sa mga kababayan natin na talagang walang wala tapos nagkasakit pa no? ng mga karamdaman paano nila madadala sa ospital no? paano sila bibili ng gamot no so mas mahirap pala talaga no ayan at tayo kasi mga pinoy no kagaya noon sinabi natin mga magulang na 'wag magbasa pagkapagod uh, 'wag basahin yung mata pagkapagod matigas ang ulo natin eh uh, sana na lang tayo tayo mga pinoy pag andyan na nangyari na nangyari na 'yung andyan na 'yung mga karamdaman Oh, kahit ako. Uh, sabi ni mga magulang, pagpawis, wag agad tumutok sa aircon. Oh. Ay ngayon, unti-unti na rin nararamdaman yung sakit ng katawan. So hopefully ay ayan ay aking ano inihiling sa Panginoon yeah. no na makayanan ni Otol ang next procedure na chemo at kumbaga sama-sama uh, kami na ano na na ano na masilayan itong mundo no na itong mundo natin na masilayan yung wala pa man nyo na, na yun maka-makaon-ahon din kami kaming lahat no pati aming mga pinsan mga makaon-ahon din sila no ayun so wala na ako masyadong masabi no ayun uh, pala pag ay kailangan yung uh, kapit kapit kamay, kapit bisig sama-sama uh, buong pamilya yan. at tama ang kasabihan na walang ibang tutulong sa'yo <laughs> tama ang kasabihan na walang ibang tutulong sa'yo kundi ang pamilya mo yan. magulang mo, anak mo asawa mo Ayan, wala talagang ibang tutulong sa'yo no? Uh, kaya kumbaga ah uh, mas lalo nating mahalin yung ano yung pamilya natin, mga anak natin, asawa natin, magulang natin, tatay natin. Lahat, no? Kasi sabi ko nga, walang ibang tutulong pag gaytong sitwasyon. ah uh, paano yan pagka ano, yung hindi mo na hindi mo kadugo, no? Hindi mo na kadugo na bawa. Makakaya ka ba nila na lalo na kung kana ka na? Makakaya ba nila na palitan ka ng Pampers? Ayun matindi yun. Unang-una, siyempre dyan, yung amoy. O, di ba? So, siguro kaya nung mga, ano, mga, mga kababayan natin, ng mga nasa ibang bansa na nag-aalaga, na yun ang kanilang mga trabaho. So, ang sinasabi ko, inupunto ko, yung ba, dito sa amin, bawa, ikaw, nagkaroon ka ng, ng iba, no, na, or saan ka na, ano, ay, di mo alam kung, yung iba nga, di ba, pagkaganyan na may edad na, inaayaan na lang ah, uh, yung iba sinisipa-sipa na lang no? kaya ang sabi ko walang ibang magmamahal sa atin kundi ang pamilya natin at salamat lang ako dahil naging youtuber ako no? naging youtuber ang team yan. at kumbaga meron kaming mga viewers na nagmamahal din sa amin kahit hindi namin kadugo no? kahit nasa malayo silang bansa oh, uh, kumbaga ay naramdaman lang nila no yung aming pagiging sinseridad no sa aming mga ginagawa kahit na minsan puro lang kami paloko puro lang tawanan uh, pero ramdam nila yung laman ng aming damdamin kung ano ang aming ninanais sa ating uh, kapwa so ayan uh, Abang na lang po kayo mga kanuli. Sa ating next project, abangan nyo po at uh, basta abangan nyo lang po ang kasusunod na project po natin. At yung kay Rika 1 ay tatapusin namin yun pagtapos nito. Uh, si set up ko muna to tapos ay pupunta na kami doon para matapos na yun. ay gusto kong pasalamatan si Kuya Luis, yan. Uh, Kuya Cesar Perer, yan. Salamat Ma'am Eva, uh, Kuya Ronnie at Kuya Emmet, ayan, manlalakbay, ayan. At yung iba pa, baka hindi ko nabanggit, yung mga nagpapaabot din ng pagmamahal kay Bayaw na may direkta sa kanya. Maraming maraming salamat sa inyo ayan at nag-share lang ako ng salubin no na hangga't maaari pala kung kaya lang naman meron kayong nararamdaman ay pa-check nyo na 'yung maaga kasi pag 'yan ay naging uh, cancer na uh, medyo mahirap na at malugo na talaga ang gastusin no kaya lang ayan naman ay pera lang uh, kikitain yan at mahanap uh, at darating mahalaga ang buhay ng tao dahil 'yan ay hindi na natin yan kayang ibalik kahit kailan man. So maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat. Ayan, yung mga nakakaunawa, salamat po. I love you all. Bye-bye.